Okay, good day guys. We're back with part 2 of our presentation, but before that, let us review what we have learned in part 1. Napag-aralan natin na if the force does not affect the direction of the displacement, there is no work done by the force on the system. Pangalawa, work is equal to the change in kinetic energy. So, the final kinetic energy minus the initial kinetic energy. At napag-aralan din natin yung general equation na W is equal to F cosine theta multiplied by D. D stands for displacement. Yan po yung general equation natin na kahit na anong klaseng theta ang ipasok natin dito, work will always be true. If cosine theta turns out to be negative and work is also negative. Na-prove na rin natin yan dun sa previous presentation natin na kapag ka opposite yung direction ng force doon sa displacement, nagne-negative siya using this equation. Okay? And ang isa pa nating mahalagang take na dapat nating i-take note is work, yung relationship ng work, velocity at kinetic energy. Yung work daw kapag positive, yung kinetic energy ay nag-i-increase. At yung velocity, nag-i-increase din. Kapag negative naman yung work, which means the displacement goes the opposite direction as the force, yung kinetic energy ay nagdi-decrease at yung velocity ay nagdi-decrease din. Now, magkaroon tayo ng pag-aaral sa mga terms and phrases na involved dito sa work, ano? Parang siguro napapansin niyo since nung pinag-uusapan natin yung work, ilang beses niyong naririnig sa akin ng phrases na work done on the system, work done by the system, work done by the force on the system. Ito yung mga common phrases na maririnig natin in solving problems really in relation to work. Una, itipay natin ano ba yung system. Yung system, it is most common open na singular particle daw siya, ano? Or it can be collection of particles or a region of space. It may vary in size or in shape. So anything that is that pertains to a matter which is subject to force and subject to the study is our system. Okay, when dealing with work, sinasabi sa atin, always use the phrase work done by a blank on the blank. Okay. Okay, magbigay tayo ng halimbawa, ano? The work done by the hammer on the nail. Sa ganitong paraan na ipapabatid natin sa nagbabasa or magsosolve ng problem na malinaw na yung system natin ay yung nail in this case. Tapos yung force na ibinibigay ng galing sa hammer will be the influence of the environment. So, lagi natin tatandaan kapag bibigay tayo ng problem sa work or solve tayo ng problem sa work at magbibigay tayo ng final answer, let us do the phrase, the work done by blank on the blank. Para malinaw kung sino yung nagbigay ng work doon sa system. Okay, let's move on further. Kapag nandito tayo sa work, hindi tayo makakaiwas dun sa tinatawag nating dot product. Kasi nga yung work ay defined as the product of force and displacement. Okay. Actually, that is a dot product of two vector quantities.
Alam naman natin na yung dot product of two vector quantities ay scalar yung kanyang nagiging sagot. So, magkaroon tayo ng brief review ng ating dot product. Pero bago natin lubusang maintindihan ano ba yung dot product na yan, reviewin din natin yung ating vectors. So, during our vector analysis, alam natin na yung ating mga vectors are quantities having magnitude and direction. Yun yung una, no? Pero ito pa yung pinaka mahalaga sa aking itinuturo, that vectors can be presented or represented in different and various ways. So, isulat natin, three ways vectors are presented. So, there are three ways that vectors are presented. Yung una, yung diniscuss natin during our vector analysis, at ito yung pinaka-complicated, ay yung tinatawag nating magnitude and direction. Pero ito yung pinagtuunan natin ng pansin during the preliminaries, magnitude and direction, dahil pag nalaman natin kung paano i-deal ito, yung dalawang forms or vectors presentation ay napakadali na. Paano ba itong magnitude and direction form? For example, we have 15 kilonewton north, say 34 degrees east. Okay. Ito ang tinatawag natin na vectors presented in magnitude and direction na form. Doon naman sa pangalawa, meron tayong tinatawag na coordinate form. Pasensya na po kayo, hindi ko na nagawang mag-PowerPoint at nagmamadali lang po ako, wala po tayong oras, so ginawa ko na lang po ito sa live presentation, coordinate form. So, yung coordinate form natin, ito ay napakadaling i-deal at easily with the help of Caltech and trigonometry, madali nating masosolve yung mga vectors. Ano ba yung coordinate form na yan? Sometimes makikita nyo A, ganyan, ang forma niyan, tapos naka-parenthesis, tapos meron siyang halimbawa 3, -4, and 5. O yan. Yan po ay vector din ang ibig sabihin yan. Itong isa nga pala, gawin nating formal, ito ay pinipresent ng ganito. Halimbawa, ganyan, vector A is equal to, ayan. Ngayon, ang vectors nga pala ay laging mayroon tayong makikitang, halimbawa, ganyan, A, tapos may arrow. Okay? So, yan yung makikita natin sa vectors, tapos is equal to 15 kilonewton, yung katulad ng sinulat natin kanina, tapos north 34 degrees east, no? Okay. Yan. Okay. Pasensya na po kayo, hindi lobat po yung aking stylus pen, kaya mouse lang ang gamit natin. Now, I was saying na may tatlong form na ipinipresenta ang vector or tatlong ways. Nasa pangalawang way tayo, which is the coordinate, okay? Coordinate form, which is sabi nga natin madali-dali, ito ay ginagawa sa ganitong paraan. A, tapos parenthesis, let's say 3, let's say another example, -4 or 5. Okay. Nakakita ka ng ganito, this is a vector.
Anong klaseng vector yan? Ang tawag natin dyan, three-dimensional vector. Okay. Tapos meron pang isa, yung third natin na form ay yung tinatawag natin na equation form. Yung equation form, halimbawa, meron tayong sinabing 3x, okay, minus 4y plus 5. Okay. Plus 5c. Yan. Okay, that is also a vector. Or sa iba naman, ang sinasabi nila na form ay 3i, small letter I, then minus 4j, tapos plus 5k. Yan. Yan mga makikita natin sa mga aklat at sa kung saan-saan pa natin makikita sa internet. So, that can also represent a vector. Ngayon, one by one, may kanya-kanyang paraan para para solve natin yung mga vector na yan. Ang pinakamahirap nga dyan, itong lagi nating pinagpukusan nung tayo nasa preliminaries, itong magnitude and direction. Kasi ito naman, pag nabinigay ka nito, ito ay mga direct substitution na gagawin mo pagkuha ng dot product, no? Isa-isa ituturo, pag-aaralan natin kung paano isosolve tong mga to using dot product. Okay. But first off, isa-isahin natin, burahin muna natin yung pwede pa naman tayo dito sa baba. Okay. Yan. Alright. Doon muna tayo sa magnitude and direction. Kagaya nito, kapag nakaganito yung form ng vector, this is vector A, meron siyang arrow sa ibabaw. Ang form niya ay, ito yung magnitude, yung 15 kilonewton, that is the magnitude. And yung north 34 degrees, this is in degrees, ano? Yung north 34 degrees east, yan yung direction. Meron lamang po tayong isang lilinawin dito at merong isang downside itong ganitong klaseng form. Pero hindi naman ganun kahirapan, ano? Liwanagin lang natin, and once and for all, marami rin kasing nalilito rito kung ano ba itong ibig sabihin ng north 34 degrees east. Suppose that we have our directional axis here. Okay, let us have this. Suppose we have this as our, let's say this is our north, this is our east, northeast, southwest. Sensya na po talaga, medyo mabagal dahil mouse lang ang gamit natin, lobat po yung aking stylus. Now, let us have that vector, itong violet, gawin natin medyo mataba-taba yan. Yung violet natin will be, let us say we have this vector here. Yan. So, it is going north 34 degrees east. Linawin natin itong north 34 degrees na to. Okay? If we are going to review our surveying and our trigonometry, meron tayong topic doon na bearing, azimuth, and direction. Ano? So, sa elementary surveying, lalo na yung mga magagaling sa surveying and navigation, they are very familiar with this. Kaya lang, minsan sa trigonometry, masyado tayong sanay sa horizontal axis, kaya dun nagkakaroon ng confusion. Kapag sinabing north 34 degrees east, nasan ba yan dito? Actually, yan daw po ay nandito. Itong north 34 degrees east ay itong angle na to,
which means that is the vertical angle theta sub y. No? That's the vertical angle. Kasi po daw by definition, the direction to a point is the angle measured, okay, east or west of north and south. Yan po ang malinaw na ibinigay sa atin na definition ng mga aklat at lalong-lalo na sa mga surveying, no? East or west of north and south. Actually, ito po ay pwede nating basahin sa totoong buhay na 34 degrees. Okay? Yan yung basa dyan ng mga navigators, mga nagsisiman. 34 degrees east of north. O yan, yan ang mga basahan dyan sa mga surveyor. Anong ibig sabihin 34 degrees east of north? You are coming from north. For example, palitan natin to ng, ayan, I am here from north initially and I'm going 34 degrees east. Okay? Going 34 degrees east pag ganito. Or in other words, I am taking 34 degrees from north. The east is taking 34 degrees from north. So, malinaw na sa atin ngayon na ito po yung ating north 34 degrees east. Ngayon, meron tayong konting downside dyan, mga kababayan. Ano? Ang downside natin dyan, paggamit natin ang tinatawag natin na Caltech, yung calculator techniques na itinuro na rin naman ako sa inyo, ang problema, yung Caltech kasi meron siyang, allow me to erase all of this Yung Caltech kasi meron siyang sariling form, ano? May configuration yung mga inilalabas na mga Casio ES911. Kung babasahin natin yung kanyang manual, yun daw ay mayroong configuration na ganito. Ito raw yung angle. Okay? Kapag sinabi mong angle sa Casio, it always pertains to the horizontal angle theta sub x. Ito raw yung kanyang R, which is the resultant. Okay? Resultant yan. O R po yan sa maniwala kayo sa hindi ha. Tapos, ito yung kanyang X. Ayan, X. At ito naman yung kanyang Y. Okay. So, anong diferensya? Malaki po ang diferensya kasi i-drawing ulit natin yung ating angle kanina. Okay, yung angle natin kanina nasa taas. Pansinin nyo, nasa taas yung angle natin, ano? Now, kapag pinindot mo sa Caltech, ang mangyayari, ito yung X, tapos dun mapapapunta yung Y, baliktad. This will create a lot of confusion, lalong-lalo na't mahabang-mahaba na yung ating mga pinagsosolve. So, yun lang naman po ang ating downside dyan, pero kaya natin gawan ng paraan at remedyo kung paano natin i-deal yun, ano? So, let us suppose that we have this. Okay. Let us suppose that we have this and this is the vector. Okay. And this is your 34 degrees. Lagi-lagi naman kasi yung given na direction natin kapag nasa magnitude and direction form natin is the vertical angle. Tawag yan. Anong gagawin mo lang? Pinakamadali, gawin mo na lang, kunin mo yung tinatawag natin na complementary angle nito. So, which will be theta sub x. Pag sinabing complementary, yun yung angle na nagko-complement dun sa given angle para maging 90 degrees siya, no? So, anong idadagdag mo doon sa angle na yon? Magko-complement sa kanya para maging 90 degrees. Kapag naman sinabing supplementary, o edi, ano naman angle ang idadagdag mo doon sa given angle,
para maging 180 degrees. Napa-segue pa tayo doon, ano? Isinama ko na para wala tayong problema sa pagsosolve natin dito sa physics. Okay? Get the complementary angle. So, once na nakuha mo na to, pwede mo nang isolve yung ating vectors. So, paano ba natin isosolve yung vectors natin? Ganito. Pwede natin gamitin yung trigonometry. Okay? Trigonometry, pwede natin gamitin. Kaya nga natin kinuha yung complementary. Ayaw na natin nagpipindot ng mga sine at cosine. Masyadong mahaba pang proseso yun, ano? May mga nauuso na ngayon with the evolution of technology, yung sa ES911, tsaka sa mga calculator techniques. Calculator techniques tayo. Tandaan mo lang sa calculator technique, kapag ka pinindot mo yung shift 9 muna tayo lagi. Lagi. Shift 9. And then, i-clear natin. Wala lang akong calculator ngayon. Sa tansya ko, that is shift 9, then 3. Then press 3, ano? Then, press equals sa pagkakatanda ko. Then, press AC. Makiklear niya ngayon lahat yung mga laman ng iyong calculator. Okay. So, lahat na naka-store na vector sa kanya, makiklear na para hindi na sumama sa susunod na computation mo. Tandaan mo yung mga calculator ngayon para ring computer, nag-i-store din siya ng mga memory. Kaya nga napaka-advantageous ng Caltech na ang gagamitin mo kaysa dun sa sine cosine. Sa bagay, ito naman, madali mo rin naman itong ma-solve using trigonometry. Let us say, for example, alam naman natin na ito na yung adjacent, okay? It will make this one the adjacent side. Kung ito yung 34, o edi sasabihin mo lang na yung y is equal to, ilan ba itong ating, 15 yata itong given kanina, no? 15 kilonewton. O edi sabihin mo lang y is equal to 15 kilonewton. 15 kilonewton. Ano naman siya? Cosine na siya. Cosine of 34 degrees. Yan. Bakit cosine? Kasi ito yung adjacent doon sa given theta. At yung dito naman, yung x naman, magiging 15 kilonewtons sine of 34 degrees. O yan yung isang paraan. Paano natin isolve yan? Yan yung mga tinatawag na conventional method. Ayan, conventional method yan. Okay lang din naman yan. Kung magaling kang tumingin na pabalik-baliktad na angle, ayos yan. And I would also encourage each and every one of you na masanay tayo, no? Na kung ano yung kadikit na angle ng kung anong side yung kadikit ng angle na given, yun yung cosine. Kung ano man yung side na opposite, yun yung sine. Anyways, ano ba ang pabor ng Caltech? Napakalaki po, mga kababayan. Mamaya makikita ninyo, no? So, balik tayo dito sa ating calculator techniques. So, nandito tayo sa ikinlear na natin yung ating Caltech. Ngayon, ano naman yung ating gagawin? Tandaan mo lang sa Caltech, meron yan tinatawag na rectangular to polar and polar to rectangular. Ipe-press mo dyan ay shift. Pagka ganito mo na, no? Press mo shift, then minus. Calculator ko. Nasa baba lang po yung calculator ko, no? Pero yan yun, shift minus. May lalabas dyan na rec. Tapos nakaganito.
rectangular. Tandaan mo lang na yung rectangular na yan, ang forma niyan is R, then comma, R, comma, tapos lagyan natin ng theta. Okay, theta. Yan. But remember, this theta here is not this theta. Tandaan mo lang, yan theta yan is always referencing on the horizontal axis. Theta sub x or yung horizontal angle. Ngayon, kung alam mo naman to, which is 90 minus 34 lang naman yon, yun ang ipapasok mo dito. Pag naipasok mo yan, ganun kabilis, pag pindot mo ng equal sign, may lalabas na dyan, x and y. Ngayon, ano ang downside kung ganito naman at ipapasok mo at gagamitin mo yung Caltech kung yung una nating given equation at hindi mo kinuha itong theta sub x? Malaki ang chance na itong 34 na to ang maipasok mo doon. Magkakamali na, magbabaliktad na po yung ating mga sides. Okay? So, yan lang po yung kaugnayan ng Caltech. Pag nakuha mo na to, edi pwede ka nang mag-dot product. Wow, dot product. Bago pa makapag-dot product dahil dito, no? So, ayan po. Sa pagko-convert pa lang natin sa X and Y, medyo mabilis lang naman yan kung Caltech na. Now, burahin na natin to. So, punta tayo doon sa pangalawang form, no? Yung pangalawang form is the coordinates. O, pag ganito na binigay, edi parang kumbaga, haya-hayang buhay natin pagka ganito binigay. Halimbawa, A, tapos may 3 dimension tayo, no? Let's say 3, negative 4, and positive 5. Example lang naman. Okay. Tandaan mo lang na kapag ganyan ang binigay, ang ibig sabihin niyan, yung vector na given is 3D, 3 dimension. Ito yung X, ito yung Y, at ito yung Z coordinate respectively. So, para siyang nasa 3-dimensional form, no? Ayan, ganyan. Kayo na pong bahalang umunawa dyan kung ano man yung ating, ayan. Okay. So, ito na yung ating Y, X, and Z. Z axis. Mas madali pong i-deal ito kasi vector na agad ang given. Pwede na kaagad tayong dumiretso sa dot product. Okay. Iba po yung dot product at iba yung cross product, ano? So, dot product. Paano ba natin sasabihin ang dot product niyan? Sige. I-deal natin yung coordinate system, magbigay tayo ng example, at mag-solve tayo ng dot product once and for all. Okay, let us have this one. So, suppose we have a coordinate form, and let us say that we are given the coordinates of A as 3, negative 4, and 5. So that's the coordinates, and we are given another vector which is B. For example, we have negative 4, 5, and 6. Example lang naman po, pasensya na po at ganyan.
So, ang dot product daw, pagkuha ng dot product, A dot B is equal to AX BX plus AY BY plus AC BC. Oh, ano ba pong ibig sabihin yan? Eh di ganito daw po yan. A dot B is equal to, what is AX? Ang AX ito, 3. We have here the parenthesis 3 times the quantity negative 4 po yung ating BX plus AY, direct substitution nga po, direct substitution, negative 4, and then we have BY to be positive 5. Okay, positive 5. Tapos meron tayo dyang AX is equal to 5. So 5. And then meron tayong 6. So yan po yung ating magiging dot product. Ang dot product po natin, ito ay 3 times negative 4, negative 12 po tayo dyan. Tapos negative 20, di minus negative 20. Plus tayo ngayon, kasi same yung sign niya, plus 30. So this is negative 32 plus 30. Lalabas natin dyan negative 2 kung hindi po tayo nagkakamali. No? So yan yung ating dot product. O, napakadali po nito kapag ganito na kagad ang ibinigay. You can get the dot product directly and then direct substitution. Okay, so meron pang isa, yung pangatlo. Tapusin na natin yung pangatlo bago tayo pumunta sa Caltech. Yung pangatlo natin ay yung tinatawag natin na equation form. So, equation form. Kung yan din yun, edi sabihin natin yung vector A, ganito naman yung forma nun. Yung malaki kasi, itong malaking letter na to na may arrow, ang tawag doon vector A. Kapag ganitong maliit na letter, ibig sabihin, hindi siya vector, yan yung coordinates ng A. Okay? So, ito, vector A, kapag ibinigay sa equation, so 3i minus 4j and then plus 5k. Tapos kunwari yung vector b naman is equal to negative 4i plus 5k plus 5j, plus 6k. Ayan. So, given na tayo ng dalawang vectors. So, paano natin ito isusulat sa coordinate form? May konti lang tayo gagawin dyan. Konting-konti lang naman. O sabihin mo, A will be 3 and then negative 4 and then meron tayong 5. Meron tayong 5. Okay. So, yan. Pansinin mo na itong unang given at saka ito parehas lang. So, ang kinukuha mo lang, this will be the x coordinate, this will be the y coordinate, and this will be the z coordinate. And then, punta ka na, nandito ka na sa form number 2, di pwede ka nang mag-dot product. Ito, dot product po ito, no? Yan. Pwede ka na mag-dot product. Diretso ka na dito sa equation na to. Ayan.
kung mano-mano mong gagawin. Okay. Paano naman kung Caltech? So, kunin ko lang po yung aking calculator para mas maganda yung instruction at meron tayong basihan sa mga pinagsasabi natin, ano? So, we will just pause this video for a while. Okay, we're back now. I suppose na na-reset nyo lahat, ano? Na-reset nyo na yung inyong calculator after turning it on. Yung reset natin, sinabi ko na sa inyo kanina, shift 9, edi shift 9, tatanungin ka niyan kung all, press 3, and then equals, then AC. O yan. Yun po yung ating instruction. Shift 9. Siyempre, on muna, ano? Then, press shift 9. Pagkatapos ng shift 9, press 3. Press 3. Then, press equal sign. And then, press AC. AC. Baka po kasi pag hindi nyo na ganyan, yung mga dating vectors o baka may nanghiram ng calculator nyo, nagpasok ng mga vectors dyan, ay yun ang maipasok nyo sa susunod ninyong mga trabaho, no? So, na-clear na po natin. Let us go to vector analysis. Okay. Let us go to, ang objective po natin ngayon, dot product. Dot product. Okay. So, ayan. Yung example natin, nabura ko na. Magbigay na lang tayo ng panibagong example. Okay. So, ang example natin kanina, I think that is negative 3 and then 4, 5. Parang ganon. So, nabura ko. Ganito na lang. Kumuha tayo ng bago nating example. Let us say we have A as 3, negative 3, and then 4, and then 5. And B as 4, negative 5, and 6. Ayan. Parang ganyan din yata. Ewan ko lang. No. At anyways, yan yung tatarbahuin natin. Ano? Negative 3, 4, and 5, and then 4, 5, and 6. Yan. Pasensya na po kayo. Nilive ko na lang po ito kasi hindi po ako nag-prepare ng lecture. Total review na lang din naman ito ng mga napag-aralan natin nung nakaraan. So, 3, 4, 5, paano natin gagawin sa Caltech? Okay. Ang una po natin gagawin is to press mode. Okay. Press mode. Kapag pinress mo yung mode, may lalabas dyan na menu. And then, 1 to 8 po yung lalabas sa choices. You choose select the 8. Okay. Select 8. Ang nakalagay po doon ay vector. Vector analysis tayo. So, 8 yung isi-select natin. So, select 8. Tapos, tatanungin ka niya kung anong vector. Vector A, vector B, or vector C. O di, select 1 tayo. Press 1, which is vector. Ganito po itsura niya, no? Para hindi kayo maligaw. Vector A. Yan. Makikita niyo po yan sa inyong calculator. Pagka nandiyan ka na, press mo yung 1, tatanungin ka niya, yung vector A ba, ano?
3 dimension or 2 dimension. So, meron dyan choices 1 and 2. So, select or press 1. Kalagay dyan 1, ganyan, tapos 3. Ibig sabihin, yung vector na ipapasok mo ay 3 dimension. Okay. Kung 2 dimension, edi select 2. No? Ganun lang po naman kasimple yun. And then, let us select 1. Ayan, tatanungin ka na niyan doon sa mga coordinates ng vector natin. So, enter the coordinates. Do not forget the sign. Do not forget the signs, oh. Okay, signs of your coordinates. And then, isa pa, do not forget to press equals each time. No? So, tignan natin. Let us press this. Let us enter vector A and this coordinate. Sabihin natin negative 3, enter, 4, and then we have 5. So, enter mo ng enter. Kahit na anong enter mo dyan, wala nang nangyayari. So, ang gagawin mo ngayon ulit, balik ka sa Caltech, no? Press on, the on button. Huwag kang matakot, nakapasok na yun dun sa computer mo or sa calculator mo. Press on, babalik yan sa 0. Babalik sa 0 yan. Kapag nasa 0 ka na, okay, or yung cursor na nagbi-blink-blink na lang, then press Shift 5 tayo. Shift 5. Shift 5. Pansinin mo, yung Shift 5 vectors yun, ano? Vectors. Ngayon, may pamimilian ka dyan. Dimension, vector A, vector B, vector C, vector answer, vector dot, or data. O, select mo yung data kasi nagpapasok pa po tayo ng data, no? So, press 2. Press 2 for data. Yan. Data. So, press ko yung 2 dito. Ayan. Tatanungin ka na naman ngayon ng computer or ng calculator mo ng anong vector ba ang ipapasok mo? Vector A, vector B, vector C. O di vector B naman tayo dahil naipasok na natin yung vector A. In-underline na nga natin dito, no? So, press 2. Kasi vector B na yung ipapasok natin. Yan, pinapaliwanag ko na po sa inyo ng buong giting at buong husay, todo-todo, para hindi tayo po nagkakaproblema sa pagdadating ng ating mga quizzes, ano? So, vector B. Yan. Vector B. Kapag pinress ko itong vector B, ayan, tatanungin ka na naman yan, 3 dimension ba yung vector B o 2 dimension? O di, ano ba ang vector B natin? 3 dimension. So, 3, press 1. Press 1 kasi 3 dimension tayo. So, pag pinress mo yung 1, ano na yung kasunod? Enter the values or the coordinates with the corresponding signs. Then, press equals. Yan. So, enter natin 4, then negative 5, and then 6. Okay. So, yan na po yun, ano? 4, negative 5, and 6. Then, press on ulit. Kung wala nang mangyari sa kaya enter mo, press on.
Huwag po kayong matakot kahit po anong gawin niyo na diyan sa calculator ninyo, nakapasok na po 'yun, naka-store na po 'yun sa memory niya 'no, hindi na po mabubura. That is why lagi ko po sa inyo sinasabi ire-reset ninyo. Dahil kahit patayin mo po 'yan, pagbukas mo nandun pa rin. Ngayon, paano natin ipe-perform yung dot product? Eto na. Shift 5 po tayo. Shift 5, which is vectors. Papipiliin ka, edi press 3. Pag press 3 mo dyan, vector A. Ayan, nakalagay na dyan sa screen mo, vector A. Anong gusto mong gawin sa vector A? These were calculator techniques have its edge over the computation. Dito kasi, kapag naipasok mo na itong vector A at vector B, kahit na anong gawin mo sa vectors, pwede. Kung gusto mong kunin yung cross product, pwede. Kung gusto mong magkaroon ng vector sum, pwede. Vector addition, pwede. Dot product, pwede rin. So, in this case, dot product tayo. O anong gusto mong gawin? Ano? Sabi ng compute ng ating calculator. Vector A. Anong gusto mong gawin dyan? Dot product po tayo. So, shift ulit. Okay. Shift 5 ulit. 5. Ayun. Makikita mo dyan, dot product 7. So, shift 5, then select 7. Okay. Or press 7. Ayan. So, 7. Ayun. Makikita mo na sa iyong calculator, meron kang nakalagay na dot na doon, ano? Ayan, dot. Then, ano ang gusto mong gawin dyan? Kanino mo siya i-multiply? Kay vector A? Si vector A, kay vector B ba? Kay vector C, kay vector D, kay vector E, kung kanino man, ano? So, ilagay natin, shift ulit po tayo. Shift, and then 5. Kanino natin siya i-multiply? O di press 4. Okay. K4 natin siya i-multiply. Nakalagay na dyan ngayon sa ating screen, vector A times vector B. Kung sinusundan nyo to, no? Using your calculator, you should be at this screen now. Ngayon, ready ka na to execute. Press equal sign, and then you're done. Okay. So, meron na tayong sagot na ganito, no? Lalabas na yung ating sagot. Negative 3, 4, 5. So, negative, tingnan natin kung paparehas tayo. Ang sagot natin dito ay negative 2. O ngayon, tingnan natin kung parehas tayo sa dot product. A dot B. So, that will be equal to negative 3 and multiplied by 4, and then plus, we have 4 multiplied by negative 5. So, and then plus pa rin, we have 5 multiplied by 6. Ayan. Is equal to, we have negative 12, and we have negative 20. We have negative 20, and we have 30. Positive 30. So, mag-e-end up tayo with negative 12, negative 32 plus 30, that will be equal to negative 2. We got the same answer. So, I hope nakuha natin, ano? Ito ay using calculator techniques, we got negative 2. Ito ay using the old method, which is
negative to rin ang magiging sagot kung itinat product mo yan using the conventional method. Again, ano ang take natin kung sasabihin mo, sir, mas mabilis pang gawin na lang ng conventional kesa sa that product. Ang problema mo, kapag hiningi ko sa iyo yung cross product, ayan, magme-matrix ka pa. Pag hiningi ko sa iyo yung vector sum, uulit ka na naman ulit. So, tandaan mo, maaaring hindi lang naman that product ang hingin sa'yo, no? Pero in this case, kung nasa work ka lang naman, o yan, dalawang paraan ang pwede mong puntahan sa that product. That will be the calculator techniques or sa conventional method na arithmetic lang. Ito yan, arithmetic. No? 3 times 4, 4 times 5, something like that. No? So I hope this helps. Sumahaba na yata itong aking video. Putulin ko muna at mahirap mag-upload. I will show you how to compute work using kinematic equations naman. Hopefully sa susunod na video. Sana wala na tayong naiwan na i-define na natin yung system, na isabi na rin natin yung dot product, pati yung vectors, lahat ng forms. Nasabi na rin natin yung mga equations ng formula at nasabi na rin natin yung mga relationship ng kinematic equation, ng kinetic energy, ng velocity at ng work at yung mga underlying principles. Sa susunod na video, puro tayo computations na. So, pasensya na po, matagal po maggawa ng PowerPoint kaya live screenshots na lang po itong aking ginagawa. Okay, I hope this will help and sana serve ito na bilang review ninyo. If there are some flaws, pasensya na po, live po ito. Okay? So, kayo na po yung bahalang mag-adjust. Thank you and God bless.